Good morning! And today is January 2, 2018. Yan. Happy New Year, guys! And yan, kakatas ko lang maligo the towel. Although masama, di ba yung ginaganyan? Edit ako ng video or hindi. Magpa-publish pala. Ganda ng skin ko ngayon. Oo, nabate. Pero yan, oh. Ito lang talaga problema ko, yung aking whiteheads and blackheads. Ayan. Nag-breakfast na kami. Kayo ba? Nag-breakfast na? Or hindi ko alam kung anong oras ko i-upload to, no? Wala kami kasama sa bahay. Kami lang ni Allo today. Pero, pag napanood nyo to, may tao na ulit. Hindi ba na kami kasama? Siyempre kasi nagbakasyon yung iba. Yung mga kasama namin sa bahay. Aray ko, alam, sakit ang likod ko kasi naglinis ako ng buong bahay kahapon. Hindi pa nga siya totally linis na linis. Pero, pagod ako, be. Walang makeup. Ang dito, punta kami kakain sa may nonongs. Tapos papadeliver ko na rin sa LBC yung mga prices later. Sunduin lang namin si Botagski. Wow. Nagamit ang kotsi. Ay, yung ano. Buksan ko lang yung bintana. Medyo init pa, ano. Ayan na. Nag-vlog ako. Ang laming gatag gano'n? Yes. Si Botag. Nagkinalulo dahil ninagtang gabi. Yan. Istorbo naman yata. Ano, singo may lang mata. Singo, katrog. Nonongs. Saan tayo? Sabi mo yung chicken. Miss, anong masarap ng fried rice dito? Tsaka fried rice. Large. Good for 3 yun? Pwede? Apo, sir. O sobra naman. Tama lang. Tapos, isang buttered chicken. Whole ba yun? O half? Siguro. Siguro. Tagay. Nalakot kita na. Tingnan na. Panginoon ang problema nyo. Ganun. Pagkapakawa. Sweet and sour pork. Ito ano to? Buttered chicken. Buttered ko. Tag nagkatang mga soft drinks po. Buttered white. Baso rin tan. Ito mo rin ang baso rin. Yung soft drinks kita kan kamu mawang nga kay tarat yun. Tanlulay. Hey Malo! So dito na ulit kami sa bahay. And yan, after namin mag-nonongs, after namin kumain sa nonongs, which actually pala, yung 10 minutes nila is equal to 30 minutes. Ang tagal, grabe. Tapos, yung kinain namin doon, sweet and sour, lomi, Shanghai rice, and ano ba isa? Buttered chicken. So, yan. Yung sweet and sour, hindi masyado masarap. Yung buttered chicken, okay lang. Yung rice, masarap naman. And yung lomi, pinakamasarap. Tapos, after, napunta kami sa Tugigaraw para ipapaship ko nga yung ano, papadeliver ko sana yung papadeliver ko na nga yung mga prices. Tapos, ang daming tao sa LBC, sobra. So, sa JRS ko na lang siya dinala. Ayan na, at ito na. So, yan, expect na lang nila. Bongga! So, yun, dito na kami sa bahay. At isasend ko na itong mga ito. Saka mga winners.
Ang dugyot ng t-shirt, ang daming itim. Kala mo libag. Meron pa! Thank you for watching today's vlog. Good night!